dito. Center ba? Parang tabingi ng konti. Konti lang. Hindi na siya matanggal. Super adhesive siya. Sige. And then, sa kabila. So, dito sa dulo. Hindi ko alam kung tabingi. Carl? Yeah. Hi guys! Welcome back again to my channel and mag-a-unbox tayo today ng Sintra board. Magla-live sana ako kaso hindi kaya ng aking internet. Kaya ni-record ko na lang yung video. So ito yung mga uso-uso ngayon, mga Sintra board. Pwede tayong magpagawa. Since nakita nyo napaka-bare yung wall. Kaya naisipan ko magpagawa nito. Kasi punch-free siya sa wall. So, hindi mo na kailangan magbutas-butas o magpako. Kasi dikit-dikit na lang. Pwede na siyang idikit. Plus, hindi nakakatakot na malaglag, mabasag yung salamin. Kasi wala naman siyang salamin. So, tingnan ko to. First time ko magpagawa ng Sintra board. Nakita ko lang siya sa market. At sana maganda. Mura lang naman siya. Pwede mo siyang i-personalize o customize. Depende kung ano yung choose. Itong in-order ko ay 15 by 15 yung size. Ikakabit natin dito sa wall kasi masyadong naka-bubble wrap naman siya. Tsaka, I know, depende kung ipaparash mo or kung hindi naman. Kasi ako hindi ako nagpaparash kasi sabi ko rin sa gumawa, huwag mong i-rush dahil baka mamaya hindi maganda yung quality. So, gusto ko maganda yung quality. So, ito ang aming wedding picture. Ginagawa ko siya para ma-preserve yung mga picture kasi baka biglang mawala yung Facebook. Mawala na yung mga pictures. So, yan po siya. So, tatlo ito. Tatlo siya. So, check natin. Dalawa naman yung ano niya. Pwede mo siyang isabit kung meron ka ng naka-drill na yung wall mo. Pwede naman kung may may sabitan ka na. Pwede mo isabit. Pwede rin siyang adhesive. Kung ayaw mo ng magbutas-butas sa pader. Sobrang init dito Pilipinas. Tapos ko lang maglaba. It's Saturday na ko lang ngayon. Maraming gawain. Ayan siya, ang cute niya. Ang cute, nakakatuwa. Tapos meron na po siyang adhesive sa likod. Tanggalin mo na lang. Para idikit mo na lang siya doon sa wall. So, ito yung pinagawa ko. And then, ito yung isa. Tapos,
sa gitna yung word na love. So, ito yung ano, gitna natin. Sana ma-proportion. Sana masakto yung ano. Dapat eye level lang pa. Dapat hindi masyadong. Ito ang unahin natin paglagay. Sana hindi tabi. Ah? Hindi ba? Lagyan natin ng marker. Yan, dot lang natin. Konti. So, ito yung center ng bed. So, ito lang yung susundan natin. Center siya. Yan. Hindi ba nabingi? Hindi nyo pala makikita. Malayo pala. Sige. Kailangan natin yung dikit. May free na siyang dikit. Yan. So, I hope tama ito. Center ba? Parang tabingi ng konti. Konti lang. Hindi siya matanggal. Super adhesive siya. And then, sa kabila. So, dito. Sa dulo. Wala kung tabingi. Carl, tingnan mo ang tabingi ba? Hindi naman. Sakto lang. Mabay ko sa iyo. Sakto lang? Mas kwato. Wait lang ha. Gosh, ang hirap din. Yeah. Tayo makapag-live kasi yung ating internet ay hindi pa. Ah, my God. Ito may click rate. Tingnan mo nga. Tabingi. Medyo. Hindi pa naman matanggal na. Tigas. Paano ba? Tingnan mo mabuti. Ay, ako na. Yan. Yan. Paano? Iyan mo pakaliwa. Angat ko tayong kaliwa. Angat yung kaliwa. Nakakat na. Okay. Ganyan? Okay na yan? Sure ka? Okay. Ay, yung isa pa. Tingnan mo rin para hindi ako mahirapan. Yan. Tingnan mo yung distance. Yan. Ganyan siya? Hindi ba tabingi? Tingnan mo kung tabingi o hindi tabingi. Diyan kasi yung cellphone. So, diyan ka sa halip. Anong mali? Kaliwa. Pababa ka taas. Taas mo kaliwa. Tapos taas mo yan. Taas mo lang yan. Kasi oh. Balik din yan. Tabingin din yan. Ano natin ka? Tingnan ito. Okay na to. Ayusin ko na lang yung labo. Okay ito siya. Ito okay na. Yung labang tabingi. Ito lang. Mahirap kasi. Tingnan mo buti ha. Yan. Sige, hindi mo. Dikit na. Yan. Ha? Ito ang tabingi. Ganyan. Yan, mas mataas siya. Ano ba? Bisa mo sa mga. Tingnan, paano ba? Mataas na yung isa. Hindi ulitin mo yung isa. Ganyan, sakto na. Ito yung isa yung mali na naman. Pag ganyan. Yan. Paano tabingi? Sige, tama. Tama na. Tama na siya? Hindi, tabingi. Angat mo yung kaliwa. Kaliwa. Pag ganyan? Angat mo yung kaliwa. Kaliwa to eh. Bakit nakakit yung kanan? Iangat. Oo, angat mo yung kaliwa. Oh. Tapos ibaba mo yun. Baba. Oh. Tapos ganyan. Oh. Sakto na. Oh. Yan. Ano siya? Yan. Diyan si, tabi mo yan. Bakit? Tabingi. Paano ang tabingi? Angat mo yung kaliwa. Kaliwa. Iangat. Ganyan. Tapos ibaba mo yan. Hindi ko maintindihan. Angat mo yung kaliwa. Tapos ibaba mo yung buwangan. Angat tapos baba. Angat mo yung kaliwa. Tapos ibaba mo yung buwangan. Bababa na siya ng pababa. Yan. Yan. Oh. Okay na. Sige nga. Tingnan mo buti. Nakahalang ka eh. Dito ka sa gilid ng hindi. Ano? Oo. Ha? Ano mo ito? Oo. Huwag niya natin kabila. Kaya naman, basta na. Habak mo tayo. Ibaba mo rin yung kanan. Oo nga, baba nga. Nakababa. Hinalangan mo dyan. Paano kumababa? Eh kasi, okay. Yan. Yan. Okay na. Oo. Isa mo kasi magkano pa? Eh. My God, late na. Yan na! Ang hirap din magtabi. Para mas maluwang dito sa kabila eh. Okay na yan. Yan. Ayan siya, ang ganda. Ayan guys, ang ganda-ganda.
Para hindi lang masyadong bare yung aming wall. Ayan. Kapitan natin. Ayan siya. Yan. Yan na yung wall. Ayan, at hindi na... Ayan, ang ganda, no? Ano lang yan? Yan, 300 each. Yan, Sintra board 15 by 15. Yan. Na, maayos na. Naikabit ko na. Napakaganda niya. Wala siyang salamin, kaya hindi siya mabigat. Kaya pwedeng hindi ka na magbutas. Pwedeng adhesive na lang. Kakabit mo na lang siya at magaan. So, that's all for this video. Thanks for watching. See you again next time. Bye!